What's up guys? So for this video, nandito po ako ngayon sa kwarto. So, magaling na dito ngayon kasi gabi-gabi na. Meron akong kasama ngayon sa kwarto. So kasama ko dito sa babae. Sabi ko, pinaalam sa ko kasi mag-away kami ngayon. So, bad trip ako ngayon kaya pinagagawa ko. Naghahanap ko ng babae. Yun. Makikita niyo yun. Makikita niyo yan. May kasama ko dyan babae. May kasama ko dito babae. Kaya ito. Bad trip ako ngayon. Nag-away kasi kami. Kaya lang. Baka mag-trending to. Baka share nila to. Makalat. So, hindi natin i-upload ito. Ano lang gawin na natin is papakita ko lang sa inyo na isa akong tunay na lalaki, isa akong tunay na bad boy, isa akong tunay na kasinungalingan. Ipakita ko sa inyo yung babae ko. Yun yung babae ko. Yan. Dahil mag-trip ako ngayon. Iba yung kasama ko. Ano kasi ngayon, araw ng mga away. Nag-away kami kahapon. Umalis siya. Pumunta siya sa Lucy. Sa Pikas bahay. So, yun nga. Ako naman, bad trip. Wala akong masabi sa sarili ko. Maghanap na lang sa babae na katulad niya. Kaparehas na. Tutulog siya ngayon dahil tapos na yung mag-ano. Hindi lang namin pinapakita dahil bawal sa YouTube. Diba? Kapoy na siya guys. Kaya ano. Tapos na kasi kami mag-ano. Yun, di ba? Ayun na guys, tapos na kami mag-ano. Hindi ko lang masyadong pinapakita sa inyo guys kasi ano siya, sobrang ganda niya kamukha niya yung asawa ko. Yun, sobrang sexy na kasi. Yun, tapos na rin ang lahat. Yung mga pag-uwi, yung mga pagsubok. Yun, tapos na ang lahat. So guys, for this video, gulahin natin sa natutulog. So natutulog siya ngayon. Medyo makalat dito sa kwarto namin ngayon kaya gulahin natin siya. Tutulog siya ngayon. Hoy! Pang-vlog natin bro. Karan lagi ta kada di akar perluan ang suga ay kulpuan. Wala na tayong mga upload bro. Pagtaro lagi na ay bas. Ha? Zag. Ano ko nang suga? Delete na. Delete ang